Ito susunod, madami ka nang naging ex. Ito guys, grabe talaga itong susunod. Puro sponsored ang videos. Hey very fam, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, ipifilm ko na yung mga sinend ninyo ng mga assumptions nyo tungkol sa akin, and nag-enjoy ako magbasa. Tawang-tawa ako guys sa mga assumptions nyo, kaya sabi ko dun sa pangalawang post ko, keep those assumptions coming. Pero yun guys, hindi ko kayang i-cover lahat yung mga assumptions, so we'll just try na ano guys, na ilagay dito yung mga, parang i-concise ko na lang kapag pare-parehas guys yung mga assumptions nyo, ilalagay ko na lang siya sa parang isang question para isang sagutan na lang siya, para hindi rin masyadong mahaba guys yung video natin. Excited na ako na medyo kinakabahan. Mahirap mag-explain. So yun guys, so if you want to see kung paano ako mag-react or paano ko basahin yung mga assumptions nyo, please keep on watching. So if you're wondering why I am on my scrubs, I just finished filming a video guys ng episode 2 ng ano natin, versus notes natin. Sabi ko nga guys, natatawa ako sa mga assumptions ninyo. So, eto guys, simulan na natin. Number 1 assumption here is mayaman. Sabi, hindi po kami mayaman guys, hindi po ako pinanganak sa mayaman na family. Actually, I've tried, or kami ng mga kapatid ko, na-try po namin na lagi po kami sa bukid, na-try po namin na mag-igib, na-try po namin na gumamit ng kahoy sa pagluluto ng pagkain. We were not from the rich family. Naging hardworking lang talaga yung si papa ko. And then yun guys, dahil sa kanila, medyo umayos naman yung buhay namin. Now we are living in a comfortable life. Bibili naman namin yung mga gusto namin, and yung family ko ngayon, nasa ano na silang lahat, Canada. Ako na lang yun nandito sa Philippines. So, yun, hindi po ako mayaman. Kung sila siguro mayaman, ako po hindi. Isa lang po akong hamak ng nurse dito sa Pilipinas. Pangalawa pong assumption is masayahin. Yun guys, masayahin. Hindi naman lagi-lagi, pero masayahin ako kasi I've learned how to appreciate things, simple things, little things, and natutunan kong maging masaya despite of all the struggles in life. So, masayahin, pwede na rin, pwede lang. Mahilig mag-travel. Oh, tumpak kayo dyan. Kasi ito guys, siguro nakikita nyo sa mga Instagram stories ko. Pero yung mga travel ko guys, ano lang naman yun, mga pinag-iipunan po yun. Hindi po ako yung travel lang na tipong makapag-travel lang yung nababaon na sa utang. Wag ganun guys ha. Dapat pag nag-travel ka, yun yung extra na pera mo. So, dapat may pangkain ka pa rin. May uuwian ka pa rin na bahay. Hindi yung hindi ka na makakapagbayad ng renta and everything. And sunod dito guys, love na love mo ang mga aso mo. Siguro napanood nyo guys mga videos ko about my dogs when they got sick. Ayan. So, sobra po. Love na love ko talaga yung mga aso ko. Itong susunod, madami ka nang naging ex. Grabe naman. Okay. I need to explain myself. Ayun. Isa lang po yung naging ex ko all throughout my whole life, I think. Oo. Isa lang naman ang naging ex ko. Oo. Isa lang yung naging ex ko. And that relationship lasts for 3 weeks before mag 7 years. Ayan. So, mga 3 weeks before 7 years namin doon kami naghiwalay. So, yeah, life goes on. Ikakasal ka na this year! How I wish na mag-decision kami na ikakasal kami this year, but wala pa talaga guys, wala pang, I will let you know naman guys kapag may plans na kami ng ganyan, but wala pa talagang plans na ganyan. And before naman nanligaw sa akin yung jowa ko, I've told him everything kasi naka-planned out na ako guys after ko from my previous relationship. Inayos ko kasi yung buhay ko, so naplano ko na kung ano yung magiging, yung gusto ko, yung tipong para sa sarili ko na ano ba? Ang hirap ha. Siyempre, nag-move on ako, diba guys? Pinano ko yung buhay ko. So, nung before siya manligaw sa akin, sinabi ko, before ko siya pinayagan na manligaw, sinabi ko na sa kanya, this is my plan, if you can wait, and ganito, ganyan. Kasi, ayoko na
I don't know if I'm too selfish for that, pero gusto ko kasi this time, I will also spend something for myself. I will leave something for myself para kapag, di ba, if ever man na hindi mag-workout yung relationship, which is both strong naman, yun, at least may matitira para sa akin. And yun, sinabi ko sa kanya na I still have a lot of plans, and yun, okay naman tayo doon. So, nag-workout ang relationship. So, hindi pa po kami kakasal this year. Malay mo next year. Walang balak mag-abroad. Ayun guys. May balak naman ako. Kasi sa inyo guys, nagtataka kayo nung umalis na yung family ko papuntang Canada, ba't daw hindi ako sumama? Ba't daw hindi ako mag-apply doon? Ba't daw hindi ako sumunod doon? Sabi ko, first thing guys, ayoko sa Canada. Kasi nasa Canada sila. Ayoko sa Canada. Ayoko na mapunta kay jowa ko kasi may goal kasi ako na iba. So, that's why I took up the NCLEX, guys, yung exam for the US. When I passed that, sabi ko, bakit pa ako pupunta sa iba't ibang lugar? Why not just focus on that thing? So, just wait for my papers here in the Philippines while taking care of my grandparents back in Ilocos. Kasi ako na lang din naman yung natitira dito sa Philippines. So, while waiting na lang din, at least may kasama sila. Ayun. So, may balak naman ako mag-abroad, guys, pero hindi po ako nagmamadali. Eto guys, grabe talaga itong susunod. Puro sponsored ang videos. This video is brought to you by. Hindi po guys. Ano ba? Hindi. How I wish no na lahat ng videos ko are sponsored. Ilan lang po yung mga, di ba kasi very transparent naman ako sa inyo guys. Sinasabi ko kapag pinadala yung product. Iba kasi yung sponsored at saka sponsored yung product. Okay? Yung sponsored kasi is binigay sa'yo yung product and then they will pay a certain amount for you to post it on Facebook, on Instagram, on YouTube, ganyan, kung anong mga usapan nyo ng company. And yung mga sponsored na product, guys, yung ibibigay lang nila for free sa content creator, pero you are not forced to do so ng mga review, ganyan. Basta ibibigay lang nila sa'yo kung gusto mong ipakita sa vlog or sa video, then why not? Pero ako kasi guys, tulong ko na rin yun sa mga online shops kasi dito sa Philippines kasi galing din naman ako sa pag-online seller. So, alam ko yung hirap guys ng pag-online selling. So, tulong ko na rin sa kanila yung nire-review ko yung product nila. At saka para malaman na rin guys ng ibang tao kung worth it ba talaga bumili sa kanila. Kasi kung minsan hype lang yung meron din sa ibang mga products na nabibili natin online. So yun guys, hindi po lahat ng videos ko are sponsored. How I wish na lahat po sana. No? Yaman ko sana, no? Yaman mo, Mia. No? Puro sponsored ng videos. Sunod po dito is iyakin. Napanood ko vlog mo about dogs. Yeah, I'm so iyakin when it comes to my dogs. But when it comes to family, ako yung last na iiyak. Kasi kapag may problema kami sa family guys, pag umiyak na ako, lahat silang magbe-breakdown na. So, dapat ako yung pinakalas na iiyak para kapag hindi ko na talaga kaya, ibig sabihin nun sobrang bigat na ng problema namin. Sa relationship, dati iyakin ako. On my previous relationship, dati iyakin ako. Sobrang emotional ko sa lahat. But, in my relationship right now, I learned to handle, I learned to understand things. So, hindi na ako iyakin. Siguro bilang lang din yung ano ko, yung pag-iyak ko ngayon. So, yeah. So, lucky. And sunod dito is single. Yeah, I'm still single, not married, but not single in the sense na wala akong jowa. So, yun nga, sabi ko, may jowa po ako, pero LDR lang po kami. Mahilig ka sa beach. Siguro guys, nakikita niyo yung mga post ko sa Instagram or siguro pati yung mga vlogs ko. Mahilig talaga kami sa beach guys kasi kami ng family ko. Kasi ever since na bata pa kami, yung place kasi namin sa Ilocos guys, malapit na kami sa beach. Not literally na nalalakad. May bahay kami sa Ilocos na nalalakad lang yung papunta sa beach. Pero yung talagang hometown ko guys, yung talagang pinag-i-stayan namin na bahay, medyo malayo kami sa beach. Pero in the sense na nasa bayan lang or nasa kabilang bayan lang yung beach, ganun. So, basta magta-travel kami or basta may mga something, nasa beach talaga kami. So, nasanay talaga kami sa beach guys. Kami yung magkakapatid. So, ngayon, parang feeling ko kasi ang happy ko kapag nasa dagat ako. I don't know why. Parang, nung guys, nung mga panahon na nalulungkot ako, gusto ko talaga nasa beach ako. Gusto ko yung mahangin. Gusto ko yung I know now the explanation why I love the beach. Kasi guys, sa beach, madaming negative ions ang air. So, ibig sabihin, mas nakaka-happy. Kapag malapit ka kasi sa nature, mas nakaka-happy. That's why I feel so relaxed kapag nasa beach, ganun. So, gusto ko ng beach. Strong ang personality mo.
Oo, strong talaga yung personality ko. Kasi, I need to be strong, guys. Kasi ako yung panganay. Nasanay ako na elementary pa lang ako, iniiwan na kami ng parents namin because they need to work. They have business. Ganyan. May business kasi yung mama at papa ko. Yung parang tipong magkikita lang kami kapag weekends. That's why I need to be with my siblings. Tapos, meron pa yung time na after college, kami lang magkakapatid nandito sa Pilipinas. I need to take care of them. Kailangan kong awayin ang mga BI sa buhay nila. Ayan, kaya kapag tatanungin mo yung mga kapatid ko, ang sungit ko na ate. Kasi, ayoko na nagagabihan sila ganyan. So, very strong ang personality ko when it comes to a lot of things. Kasi, I need to be strong. Palaban, depende ka to guys eh. Palaban ako when it comes to my family. Alam ng lahat yan. Alam ng mga nakakakilala yan. Alam ng mga kawork ko yan. Kantiin mo na ako. Kahit sa mga comments guys, mag-comment ka na ng kahit ano-anohin mo ko, dumura-murahin mo ko sa mga comment. I don't care. Tumatawa lang ako. Pero kapag dinamay mo yung family member ko, kapag inaway mo sila, ibang usapan yun. So, doon ako lumalaban. And kapag alam ko namang na nasa tama ako, guys, like for example, in my workplace, kapag alam kong nasa tama naman ako, hindi naman ako nakikipag-away sa workplace. Pero like for example, may mga din yung mga superiors namin. Kung alam kong nasa tama ako, in-explain ko yung side ko. And I'm so lucky that I'm in a workplace na sobrang open din naman sila kapag magsasabi ka sa kanila. So, yun guys. Palaban kapag nasa tamang nasa tamang rason dapat. Malakas kumain. Malakas kumain mga besh. Oh, that's why tinawag po ako at ng mga kaibigan ko ng Carbonell family. Hindi ko alam kung paano ba nangyari yung Carbonell family. Basta yun guys, sinabi na malakas talaga kaming kumain. And ito pa guys, same, almost the same. Mabilis magutom. Sabi. Mabilis daw magutom. Sino nagsabi nito? Victoria Oriel? Oh guys, mabilis ako magutom. Kasi aligaga ako lagi. Galaw ako ng galaw. Kaya nauubos yung energy ko. Kaya mamaya gutom na naman ako. Ayan. Eto, from It's Me Jane. Isnavera. Ganito, may explanation ako dyan guys ha. Kasi meron kung minsan yung nakakasalubong ko, hindi ko daw pinapansin. Medyo malabo po yung mata po natin. Tsaka, hindi kasi ako yung tipo ng tao guys, na tumititig sa mga nakakasalubong ko. Tinitingnan ko yung mukha. I don't know, kasi feeling ko ang rude, ganun. Pag tinitingnan ko sa mukha yung nakakasalubong ko. Kaya, kapag may makakasalubong ako, diretso lang ako sa daan, hindi ko tinitingnan yung tao. Kaya kung minsan sinasabi na ini-snub ko kasi hindi ko nakita kung sino sila. So, yun guys, isnabera. Pero, I'm very friendly. Actually, dito sa school, hanggang ngayon, ka-jamming ko pa din yung mga estudyante dyan sa school. Mataray! Eto guys, may resting bitch face kasi ako. Tingnan mo naman yung wala lang akong expression, yung tipong nasusulat lang ako. Diba? Resting bitch face. Kaya, alam ko na, ever since naman yan nung high school pa ako. Meron pa guys, kasi alam nyo ba nung usong-uso yung Nature Garden, yung first Nature Garden na pinonytail ako na parang kay Sanchay. Tapos sabi nung mga first year pa lang ako noon or second year. First year. Sabi nung mga fourth year guys, kamukha ko daw si Sanchay kasi ang singkit ng mata ko tapos yung buhok ko nakaganyan. Tapos gumanyan lang ako, guys, nagalit sila sa akin kasi bakit daw ako nakaano sa kanila? Ano bang Tagalog nun? Ba't ko daw sila sinisimangutan? Well, in the first place, hindi ko sila sinimangutan. Talagang mukhang mataray lang kasi mukha ko guys. Lalo na kapag hindi ako nagme-makeup. Mahilig mag-shopping. Eto na naman po tayo. Ngayon guys, nakakontrol ko naman na yung pag-shopping ko kasi I've learned to value my money. Dati kasi, nung nandito pa sa Philippines sila mama ko, I don't really care about my money kasi hindi ako nagbibigay sa kanila. They don't ask for my money kasi parang kung minsan lang kapag may special occasion, that's why nagbibigay ako or ititreat ko sila sa labas. But I'm not like the other kids na magbibigay monthly sa magulang. My parents are not like that kasi guys, ayaw nila nang hihingi ng pera sa mga anak nila. So, kung anong na-earn mo, sa'yo lang yun. So, yun guys, mahilig ako mag-shopping dati kasi nga, hindi ko worry yung mga bills. O, diba? Ngayon, may na ako, may internet na ako, may kuryente, may pagkain ng aso.
lahat, pang laundry, ganyan. So, ang dami kong iniisip na bills. So, I've learned to value my money. Tsaka, ang hirap ay magtrabaho, guys. Kaya ngayon, hindi na ako mahilig mag-shopping. Kung mag-shopping man ako, kung titingnan yung mga haul ko, previous na mga hauls ko, guys, yung mga necessary things na lang yung binibili ko. Kasi, yun, I've learned to control yung impulsive buying. May mga binilingan na naman ako na hindi ko na naman nagagamit. So, yun. Tsaka, naguguluhan na ako kapag madaming gamit. Kaya gusto ko kapag may ireregalo sa akin yung consumable, para pag naubos ko na, tapon na. Ayoko nang may nakikita ako dyan na i-display ko lang siya. Tapos, nag-ano lang siya ng alikabok. Hindi ko naman siya nagamit. Diba? It doesn't bring me joy. So, mas gusto ko pa yung nagagamit ko. Hindi plastic, kayang ipakita kahit ang mga ganap sa probinsya. Ay, thank you naman. Guys, kasi, kung nanood kayo ng mga vlogs ko, kasi kahit yung mga buhay namin sa Ilocos, buhay namin, yung very simple lang, yung tipong kahit ang dumi ng paligid ng ganyan. Yung hindi ko pinipili yung pinapakita ko kapag kung ano talagang nangyayari sa amin sa Ilocos, ganyan. Kasi nasa probinsya kami, guys. So, thank you kung na-appreciate nyo yun, guys. Kasi ayoko naman na magpanggap sa inyo na yaman ko, ganito yung life namin. No, hindi kami ganun kasi madami din naman nakakapanood sa akin, guys, nakakilala ako. So, bakit pa ako magpapanggap kung alam ko na at the back of my head naman may mga chuchu-chuchu, di ba, na ay, napapanggap lang yan on YouTube. Kaya, wag nang ganun. Magaling kumanta, yes! I declare. And guys, maybe I've learned to, control my voice. Not really magaling, pero pwede nang mang video okay. Pwede nang hindi batuhin ng kapitbahay pag nagvi-video okay. Yun. Kasi sumali kasi ako sa choir, guys, nung college na ako. Dito ako sa school namin natuto. I've learned to listen to pitch, mga tunes, mga notes. Natutunan kong magbasa ng notes kapag kakanta kami na may pyesa, ganyan. So, yeah. Tsaka, napapalibutan din kasi ako ng mga friends, guys, na magagaling kumanta. So, nakakahiya namang hindi ka magaling din kumanta. So, parang i-build up mo din talaga yung boses mo. And then, susunod dito, guys, malapit na po tayo matapos. Stricto. I can say yes. Sa workplace ko, guys, siguro nga kung minsan naiinis na yung mga staff nurses namin kasi masyado akong strict. Yeah. Kasi masyado akong perfectionist. Iniisip ko, guys, na may mangyayari na. Like, for example, in the documentation of the nurses. Sabi ko, kaya lagi akong nagagalit or lagi ko silang sinasabihan na what if nagkaso tong pasyente na to sa atin? Anong ilalaban natin kung yung documentation mo mali naman or yung documentation mo hindi maganda yung ginawa mo sa documentation mo or sa intervention mo. So, yun, guys, very strict ako when it comes to taking care of our patients. Kasi buhay yung hawak mo dyan, hindi ka pwedeng patumpik-tumpik, hindi ka pwedeng pabara-bara lang. And then naman, guys, strict din ako pagdating sa mga kapatid ko. Nung pa sila, nung college, nag-aaral pa lang sila. Nung kami pa lang, very strict talaga ako. Pero ngayon, chill na lang. Kasi malalaki na rin naman sila. So, ngayon, stricto na lang ako pagdating sa workplace. Kasi ayoko matagalan ng lisensya dahil syempre, cargo ko pa rin silang lahat, yung mga kapag duty ko, di ba? And then, second to the last, guys, mapagbigay. Parang sinasabi ko lang nung isang araw na hindi ako mapagregalo. Guys, dati mapagbigay talaga ako ng maregalo ako ganyan. Pero sabi ko, bakit ako nagre-regalo? Bakit ko pipilitin yung sarili ko na magre-regalo kung hindi ko naman feel na magbigay ng gift? Ganon. Ako, guys, magaling ako magbigay ng random gift. Yung, uy, gusto mo to? Kunin mo na to. Or, kung food lang din naman yan, like for in the hospital. Sige, give lang ng give. Pero, guys, yung tipo na birthday, kailangan mo magbigay. Ayoko nang ganun, guys. Ayoko na, dahil birthday, paano ko ba i-explain? Na parang may compulsory na mag-gift ka. Hindi kasi dapat ganun yung feeling, guys. Kasi kung ako kasi, guys, yung tatanggap ng gift ng mga tao na alam kong napilitan lang silang magbigay ng gift, tapos hirap pa sila sa buhay. I'd rather want you to come on my birthday or sa event ko na happy kayo, mabubusog kayo nga alis, kaysa yung parang busog nga kayo pero wala namang laman ng bulsa niyo. You know what I mean? Pero mapagbigay po ako sa mga nangangailangan as long as I have something to give. Ayan. Tsaka sa mga friends, ganyan. Pero wag yung sa pilitan, naiinis lang ako sa mga ganun. I don't know. I don't know if we are in the same page, guys.
And last but not the least, strong independent woman. Ayan. Strong independent woman daw. Strong, sige na nga, strong daw. Independent, when it comes to, independent. Kasi guys, nasanay na din naman ako, siguro din, nasanay ako na hindi ako umaasa sa ibang tao. Kasi nga dahil panganay ako yung nasanay ako na ako yung inaasahan ng mga kapatid ko, ng family members ko, nila, papa ko na ako yung gagawa nito, ganito, ganyan. And then guys, when it comes to relationship, I'm not that kind of girl na iniaasa ko yung mga things that I can do. Like for example, I don't want my jowa to carry my bag. I don't want him to, parang mukha siyang kawawa pag kasama ko. Ayoko nang gawin. Gusto ko yung chill kami. So, independent woman. Pero when it comes to money, ano ba? Nakaka-survive naman ako na hindi ako pinapadalhan ng mga magulang ko. Yun. Pero kapag may extra na gastusin, like for example, nung nagkasakit yung mga aso namin guys, sila yung may gastos doon kapag may mga extra na bayaran. Pero kung when it comes to my own bills sa bahay, pagkain, ganyan, I can do that. So, yun. Strong, independent woman. Thank you naman kung ganun yung assumption nyo. I hope I am inspiring you guys to become independent. And kasi, di ba dito sa Philippines, sanay tayo na matanda ka na, may pamilya ka na, andun ka pa rin sa magulang mo. So, thankful din ako guys na umalis yung mga family members ko kung minsan. Kasi, I've learned to be more independent. I've learned to manage my time efficiently. Ayun. Dahil, wala na akong ibang asahan. Unlike before, may taga-palengke ako, may taga-bayad ng bills, o diba? So, yun lang guys. Thank you so much guys sa lahat sa inyo na nakalimutan kong isabihin yung mga pangalan ng mga Kasi guys, ko na siya, sinamarize ko na siya. Hindi ko na inisa-isa kasi ang dami yung nag-send ng assumptions. But anyway guys, thank you so much guys for sending your assumptions and thank you po sa mga positive na assumption. And kung sa mga negative naman, I hope na clear kayo and at least nakilala nyo ako kung gaano ako kataray. Ayan. Thank you so much guys and thank you for subscribing on my channel and thank you guys for sharing my videos and thank you po sa lahat. Thank you po. Hindi ako magsasabi ng thank you. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.